Welcome to Brain Friz! Alam niya, alam mo rin. Hello ka Brainy! For today's kaalaman, I will set up the ring light I bought from Shopee. The price is only 259 pesos. Oh, ang mura sis. Tingnan nga natin kung sulit. Ito yung tripod niya na may sukat na 210 cm. Made of steel and mabigat. Adjustable siya, pwedeng habaan or iklian. Rotate clockwise and counterclockwise lang yung screw para higpitan or luwagan. And for the exciting part, ito na yung ring light natin. Sakto lang yung sukat niya. And tumingin tayo sa baba ng ring light para ipasok sa ating tripod. Here, binabaan ko lang siya and i-rotate natin. Ipihit natin itong ring light pa-clockwise sa ating tripod. Dahan-dahan lang and tip ko lang wag natin higpitan para hindi siya masira. By the way, kunin natin itong phone holder. Tanggalin natin itong circular shape. Kunin natin yung stand ng phone holder na in stick form. By the way, bendable siya and I bend it para magkasya sa ring light. Ito, buo na siya. And then makikita nyo sa base na square shape siya. By the way, ipasok muna natin itong tinanggal natin kanina na circular shape para i-lock yung ating phone holder. Ikot lang natin siya. So, ito na. Tapos na. Ipasok na natin siya doon sa ating ring light. By the way, ito yung ating another stand na kasama sa binili natin kay Shopee. Rotatable siya kaso hindi natin siya magagamit dahil iba yung type ng ating ring light. Kasi dito, square yung base niya. Hindi siya di-screw. So, ilagay na natin tong stand. I-slide backward nyo lang siya para mag-lock. So, easy, diba? Diba ka brainy? Iantay naman natin itong ating switch for ring light. By the way, USB yung dulo niya. Kuha tayo ng charger or any adapter para isaksak sa ating AC circuit. Ito na yung ating switch. Meron siyang 4 na button. Sa pinakababa is power button and then minus and plus for adjustment ng light. And meron tayong arrow na naka-loop. Ibig sabihin, for siya, filter ng ating ring light. 3 yung filter ng ating ring light. Merong medyo madilaw and katamtaman lang at saka yung maputi. So, try na nga natin. Sulit na sulit talaga itong ating 259 pesos from Shopee. Kung may katanungan kayo, comment down below. Ilalagay ko pala sa ating description box yung link ng pinag-orderan ko nitong ring light. Thank you for watching ka brainy. Don't forget to subscribe.